Welcome to my channel. Ayan, gagawa ako ng spring rolls. Request ng aking kapitbahay. So, gawin ko siya ng spring rolls. Ito yung mga sangkap natin, guys. Salt, black pepper, 2 eggs, and half kilo of pork mince. Ayan, half kilo. Then carrots. And then onions. And spring roll. Ayan, guys. Sa mga ano dyan, sa mga ito, ilalagay ko muna. Saglit lang, guys. Linisan muna natin itong itong carrots. Ito lang gamitin ko na kutsilyo. Baka sabihin nyo, wow, ang laki nun ah. Chopper yun. Mas gusto ko kasing gamitin yun kasi, Ayan. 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 Ganito lang yan. Balat-balat lang ng Ayan na siya, guys. Ito na lahat. Ayan. Ako, guys, tamad kasi ako mag-chop. Kaya ang ginagawa ko, i-ano ko siya. Kung may kung may tawag nito, food processor kayo, gamitan nyo ng food processor para hindi na kayo mag-chop-chop. Yun, diba? Ako tamad akong mag-chop kasi kaya ginaganyan ko na lang yan. Yan. Food processor yung sekreto, guys. Yan. Hiwain lang natin yan ng Yan. Para hindi masyadong diba?